Whoops. Parang alam, sabi na nga. Nag-crave ako. Ano to? Ano? Power nito? Ay, naka-plastic ulit guys. Napapansin ako, puro kulitin. Ano to? Talaga pang at shaky. Parang alam ko na to. Sabi na nga po eh. Ano to? So ito pa nakuha ko nung bunutan namin kagabi. Finally guys, ito na. Okay, get. Guys, ito. So we are back again guys. Hold up. So bago tayo magsimula, okay, before tayo pala dito sa content na to, babalikan ko lang yung mga vlogs ko noong 2022 na yun, na napakasaya. Then yun, maraming salamat dahil napasaya ko kayo. Yan, kagaya niya. Kagaya ngayon, ito pala yung first content ko ngayon 2023. And guys, nagpapasalamat ako sa mga nag-trending kong video nung last year 2022. And ngayon, ito yung first content ko ngayon. And maraming salamat kasi lahat ng to binigay sa akin ng girlfriend ko. Wow! Okay? Yan, binigay sa akin lahat ng to. So, ang content naman natin is unwrapping, okay? Unboxing or unwrapping, okay? So, yun nga, binabati ko kayo ng maligayang Pasko sa lahat ng followers ko and friends ko, family ko, and cousins ko, pinsan ko, sa mga family ng friends ko, okay? Maraming salamat sa inyo guys and happy New Year and Merry Christmas. Guys, good health. Yun lang naman yung lagi kong good health sa family nyo. Okay? So, saan tayo magsisimula? Saan mo gusto? Saan mo dito gusto magsimula? Mr. Cameraman, okay? O, saan dyan? Saan taon ka ng cameraman? So, anong gusto mo dyan? Anong gusto mo piliin dito? Ito? Ito? Sumunod ka. Ito. Yung pinakamalit muna. Pinakamalit. Ito. Parang gusto ko rin ito i-open eh. Nag-e-enjoy ako dito eh. Guys, before kong i-open to, maraming salamat nga pala sa girlfriend ko. Lagi mo tatandaan, mahal naman kita. Wow! Yan, huwag ka lang. Lagi mo ako inaaway. Siguro sa isang araw, siguro mga 10 times mo akong 10 times mo ako inaaway tapos 5 times mo ako iniwalayan. May biro lang. So, ayun, i-open na natin to. Dahil yun nga ang request ng aking kapatid, pinakamaliit. So, yan, sumasama na naman sa vlog si Bella. So, Bella, kamusta naman yung mo? Yung tenga mo nung New Year? Kamusta naman So, yan guys. Ay, wow, naka-box. What is inside in the box? Uy, what's that? Nag-enjoy ako. Ano to? Guys, wait lang, check natin. Whoops. Wow! Relo! Uy, relo! Uy! Solid ah. Ito couple tayo, babe? Couple ba tayo doon? Ay, couple kami. So, dalawa nga. Guys, meron na tayong relo. Kasi last year kasi guys, puro lang ako hiram ng relo sa kapatid ko. So napansin niya, puro ako hiram kaya siguro ako binilihan dito. So, babe, thank you sa relo. I love you. So, ayan guys, ito yung next na natin. First gift natin na natanggap. Ganda. Halagaan. Thank you, babe. So, next. Babe, ikaw na magsasabi. Ito. Uy. Ba't nabuksan? Ba't na tawag doon? Butas. So, ito, next gift naman natin guys. Pangalawang gift na tayo. Open ko na. Parang creepy naman dito. Parang alam, sabi na Cup. Sombrero. Duro. Okay, sombrero. Ba't 1987?
Ala, nag-fade siya. Ano siya? Kulay black. Tinupi mo kasi, babe. Talagang mag-aano to. Nag-ano siya? Natupi. Naipit. Oh, so, ayan. Ito yung first ano natin next. Ito yung sumunod na ano natin. Cup. Alam niya kasing mahilig ako sa sombrero. Ano yun, 1987? Oo. Alam niya kasing mahilig ako sa sombrero, kaya tawag dito. Naregaloan ako niya ng girlfriend ko ng sombrero. Yan. Alam niya kasi, ito na yung susuot ko ngayon sa vlog ko. Ayan, susuot ko na. Alam niya kasi mahilig ako sa sombrero, kaya total naka-block naman tayo bagay. Yung sombrero natin. Oh, ba? Ay, malaki. Na ano siya, babe? Na tinupi mo kasi yung pagkaka-fold. Pagkaka-fold niya. So, malaki ba? Okay lang sa camera? Ganda. Okay lang. So, next, ako na pipili. Meron pa tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Next, ito. Parang gusto ko ito eh. Parang lambot kasi eh. Next. So guys, kain muna tayo. Wait, bago bubuksan yung pangatlo. Nag-crave ako. So, sa pangatlo tayo guys. Ay wow, naka-plastic. Ano to? Ano to? Ay? Thank you, babe. Short? Pants? Ah! From Mac. Okay, Tayo na. Ano? Pangal nito? Cargo pants! Okay. Kanya kasi mahilig ako sa mga cargo pants. Basta kulay itim. Guys, basta kulay itim mahilig kasi ako. Lalagyan na naman ng may bagong ano. Lalabas si mama. So, Bella! Liga! Wala ako makamay. Ano gusto mo dito? Dali! Ano gusto mo dito? Wala, magulo. So next, ito, total nawakan ko na. Ito next. Ay, naka-plastic ulit guys. Ano to? Ano to? Parang regalo. Eh, ba't parang may napapansin ako? Parang kulay itim lahat ah. Kulay itim lahat ah. Ano may napapansin ako? Puro kulay itim. Ano to? Ano to? Ano? Jacket! Jacket, oh! Ganda. Jacket nga pala. Oo, yan. Kasi alam niya kasi mahilig ako magmotor. Tapos kung ano ang jacket na ginagamit. So ayun, may jacket na kayo. Another jacket, another lalaban na naman ni Mama. Thank you dito ulit din. Then, next. Papansin ko kulay itim lahat, no? Next, ito. Big. Mabigat ito. Ito. Tapos siya yung pinakalit. Ito. Kulay, ano to? Oh, naka-plastic na naman guys. Kulay itim na naman. Ano kulay itim, mate? Ano yan? Ano to? Night blue. Ah, talagang pang motor lahat? Gloves naman guys. Gloves na pang motor. Okay. Guys, ito yung gusto kong gloves kasi para pag sakaling kumukuha ako ng cellphone, makakapag-type ako. Check nyo. Maganda tong ano eh. Maganda to. Kahit check nyo guys. Oh. Makakapag-type ka kasi dito. Oh, ito. Ito yung gusto kong gloves pag nagmumotor ako. So, another block ulit. Thank you, babe. Sa pa-another block mo na naman. Ano to? Pasabog mo talaga to? So, next. Parang gusto kong huli to eh. Dito tayo. Another naka-plastic na naman guys. Shein. So, ano to?
Ano to? Oh, may kulay red pero may black pa rin, syempre. Ano yan? Bandingin mo. Parang alam ko na to. Sabi na nga Ano po yan? Ito yung ginagamit ng mga rider Ah, sa mga truck. Big. Guys, ito yung pag pinasok mo, tapos nakaganon lang. Guys, ay, kung gets mo, parang nakaganon lang. oh. Pang rider siya. Ganda. Babe, talagang, ano to? Magmumotovlog na ba ako? Magmumotovlog na ba ako? Punta ka na ng truck niyan. Parang iyari niya na ako sa Pampanga, sa Clark. Magre-race track na tayo. So ito parang, guys, ito yung parang medyo, ano ako dito, ang bigat eh. So dito na tayo. Ito, naka-plastic ba to? Ano to? Wait lang. Ito lang. Pagbuti yan. So, ito guys naman, another block na naman. Ito, Oo nga, tama ka ata. motor cover. Ha? Motor cover? Motor cover to? So ayun, hindi na maaano sabi niya motor cover daw, i-reveal niya na. May motor cover na tayo guys. Kasi alam niyo laging si Mateo, yung motor ko, pangalan kasi ng motor ko Mateo. Laging na uulanan, nakahamugan. So yun. Lahat pang motor babe ah. Meron na tayong motor cover. And ito po na pala. Ito Para kay nakuha- Mateo talaga yun. Oo, para kay Mateo. Mas mahal niya pa yung motor ko. So ito pa nakuha ko nung bunutan namin kapon reunion. So, nabuksan ko na siya eh. Ito ko lang ulit. Pangal ito? Kumo. Ay, pangal ito? Tuwalya. Tama. Tuwalya. O, diba? No. Okay na yan. Tama. Then next. Babe, lahat talaga pang motor. Content ko yata motovlogger eh. Pag magmumotovlog na yata ako. Then finally, guys, ito na. Finally, parang pangit sirain kasi itong box na to. May ano kasi? May tawag dito. Ang ganda ng iPhone yan, iPhone. pagkakabamit. Sana all iPhone. iPhone na. Ano to? Ah, perfume! Mabango! Mabaho ba ako? Mabaho ba ako? So, ayun. Okay, important yan. Okay, get. Pangalan? Guys, ito. Mabango. Oo, di ba? So, mabaho ba ako? Bakit may pabango? Wait lang. Buksan natin para unang pabango ngayong taon. Ba't po nga, no? Puro kulay black. Puro kulay black lahat. Puro kulay black lahat ng ano mo, babe. Ito lang naiba yung kahapon. Yun. Yes. Gusto ko yung amoy ah. Okay, so. Ganda. So, unang ano ngayong taon? Binyag. Bango. Babe, lalapitin na ako dito ng mga babae. Paano yun? Joke. Hindi. Biro lang. Gagamitin ko lang to pag ano, gagamitin ko lang to pag sakaling ano. Ay, so ayan, ito lahat ng naano natin, guys. Ito lahat ng No. ito lahat ng pabango. Namoy mo. Ay, ito lahat ng ano nating gift Namoy mo. galing sa girlfriend ko. So, Isip ko pabango, relo, okay. Relo, ito talya, regalo. Motor cover. For on, kasi alam niya mahilig ako sa magmotor. Ito yung ginagamit sa pang race track eh. Ito. Sa pang race track yung inaano lang, yung pang sa loob lang. Tapos magsusot ka ng jacket. Ito. Yun. Parang bata ko. Hindi. Ayan. Oh, parang daw bata sabi na natin. Tapos gloves. Oh. Talabas yung mga kuko, jacket. Then ano to? Cargo pants. Yun. Yun yung natanggap natin ngayong taon. And salamat nga rin pala kasi binigyan niya yung ano, ng mga gift yung family ko. Family ko yata binigyan niya. So maraming salamat sa kanya. Then yun nga guys, dito ko natatapusin yun lang naman yung vlog ko. maraming salamat sa support ng tunay. Ito yung una kong vlog. And salamat sa mga sumusuporta pa rin. Huwag kayong mag-unfollow, huwag kayong mag-unsubscribe. So, muli, binabati ko ng
ng Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. Most especially sa family ko. And doon na nagtatapos yung vlog ko. Maraming salamat ulit. So na, peace out. Peace!